Hello mga kabarkada, welcome back sa ating YouTube channel. So ngayong video ipapakita ko sa inyo kung ano yung mga good news dito sa ating Ibunan. So yung mga nag-iitlogan na, tapos yung mga inakay, tapos yung ating bagong nest box. Ayan, so bumili tayo ng bagong nest box. Tapos meron din tayong ipapakita ngayong video na kung ano yung ibebenta nating ibon. So meron akong ibebentang ibon ngayong video. Kaya kung gusto nyong bilhin yung ibebenta nating ibon, ay syempre, huwag nyong kalimutan mag-like, share, and subscribe. Tapos panoorin itong video hanggang dulo para alam nyo kung gusto nyong bilhin yung ibebenta kong ibon. So simulan na natin itong video. Let's go! So, syempre, unahin muna natin kung ano yung mga ibon natin na may itlog na. So, marami na tayong mga nag-iitlog na naman dito na mga ibon. Tulad ng ating back-to-back opaline dito, itong number 7. So, nasa loob sila. Ibig sabihin nun, ay naglilimlim yung kanyang hen. So, yung hen dito ay naglilimlim, tapos yung cock ay nagbabantay pa rin din sa loob. So, sisilipin natin to. Wait lang. Ayan, sisilipin natin yung ating back-to-back opaline dito. So, nasa loob silang dalawa doon. Tapos, ganito yung setup ko ng cage nila. Nasa loob yung nest box. So, ang bubuksan ko dito ay pag ganito lang. Ayan, so, ayan. Then, syempre, bubuksan natin. Ayun yung cock. Mukhang pinapakain niya yung hen doon sa loob. So, pasok natin to. Ay, yun, nilulusob ako. Medyo talagang matapang tongkak na to. Ay, pasok natin yung phone. Ayan ang kanilang itlog. So, kanina ay inilawan ko to. So, dalawa ang fertile dito sa apat na itlog na to. Bali, maganda ang develop ito. Ay, yung hen, mukhang maglilimang itlog pa sila. Dahil yung puwetan ng hen, yung blue opa. Ayan, yung blue opa ay isang hen. So, yung kanyang puwetan ay may bukol pa, mukhang mag-iitlog pa. So, ayeto yung cock. Ayan, medyo matapang talaga tong cock na to. Kaya, minsan hirap na hirap akong buksan o isara lahat ng ano nila. Ayan. Lalo na kapag ipapakain ko sila, laging lumulusob yung cock na yun. Ayan. So, ayun ang ating good news dito sa ating blue opa, tapos green opa. So, back-to-back opaline. Meron silang apat na itlog na tapos meron na doon ay dalawang fertile. So, ayan ay magandang ano na? Magandang balita yan. So, sana yung apat na yun ay mabuhay. Tapos dito kina Maha. So, ito si Maha. Hindi pa siya naglilimlim. Hindi ko alam kung bakit. Pero, tignan natin kung ilan na yung itlog nila. So, si Maha ay pang fifth clutch na. So, tignan natin yung itlog. Wait lang. Ayan, so dalawa lang, or dalawa pa lang yung kanilang iniitlog dito. Ayan, oo, dalawa pa lang. So ganyan na yung itsura ng kanilang nest box, yung kanilang mga nesting, dahil pinagtatapon na ni Maha yung mga, ano niya, mga nesting niya. So ayan, ang ating si Maha, ayan. So fifth clutch na niya yan, pang limang clutch na yung pag-iitlog. So, maganda pa rin dahil kahit papaano, ayun o, bukol pa o. Bukol pa yung puwetan ni Maha. Ayan, mag-iitlog na siya mamaya or bukas, may tatlo na siyang itlog. So, ayun, ang ating ano dito. So, fifth test na sila. Kahit pang fifth test na nila, may nabubuhay pa rin ng mga inakay sa clutch nila. So, ayan, ang ating balita kay Maha, fifth clutch. And then, ano pa ba? Ah, ito, ang ating Ags 1. So, ito ang kanilang bagong nest box. So, bumili kasi ako, nagpagawa ako ng, ang tawag dito, drawer type. Ayan, ito yung drawer type nila. So, para kapag bubuksan, ay madali na lang i-tiklan. So, ito, ayan ang kanilang mga itlog. Ang layo nung isa doon, no? Ayan yung isa. Ito yung tatlo. So, magkakalayo yung mga itlog pero okay lang yan dahil sila yung nag-a-adjust niyan. Pero tignan natin kung may fertile doon sa mga itlog nila.
So, bumili din kasi ako ng bagong ilaw. Ito, pen light. Kasi yung ilaw na ginagamit ko ay malaki. Kaya ang hirap gamitin. So, check natin kung may fertile ba sa mga itlog. So, ganito daw ang paggamit ng mga tawag dito, drawer type. So, ilalabas daw. So, check natin. Ah, mainit naman tong lahat. Ayan. Ayan, fertile naman to. Fertile din to. Ito din, fertile. Ito din, fertile. So, lahat naman sila fertile. Lahat sila ay nalilimliman naman. Mainit sila nung nahawakan ko yung nasa malayo. Di ba may isang malayo doon? Mainit naman, kaya mukhang nalilimliman naman talaga ng maayos. Ayan. So, ayan ang ating ads one. Ayan. So, nalagyan ko sila ng linya noong natapos yung patch na to. So, pito kasi yung itlog na to. Tinanggal ko yung tatlo kasi hindi ko alam. Ay, gusto ko lang subukan na apat muna ang alagaan niya. Kasi, nung nagka-itlog itong hen na to, nagka-anim na itlog, lahat yun namatay. So, subukan ko munang bawasan yung magiging anak niya. So, ginawa kong apat na muna. Ayan. So, itong apat na to, ay ito yung magkakasunod na lay niya. So, sunod-sunod to mapipisa. Ayan. So, apat muna ang kanilang alagaan. Pito kasi ang initlog nila ngayon. Ngayong clutch nila. Kaya, tinanggal ko yung tatlo. So, yung tatlong itlog na yon ay ito, nandito sa taas. So, hindi to, itong tatlo, ito, ito, at ito. Ito yung tatlong itlog nung dito sa Alps 1 natin. Pito. Ayan. So, tinanggal ko. And then, dito naman sa ating split off, hewing, tapos par blue. So, katukin muna natin. Importante na katukin muna yung nest box bago sila ay buksan. So, ito ang kanilang inakay. So, ayan. Explain ko sa inyo kung anong inakay to. So, itong inakay na to, tas itong itlog na to, ay galing to dito sa ating back-to-back upayuwing. So, kanilang itlog to, pati inakay. So, check natin to. Ayan, fertile naman at konting araw na lang mapipisa na to. So, malayo yung agwat nila. Ito, nung last week pa to eh. Siguro mga 5 days na to. Tapos ito ay siguro ngayong katapusan. Ngayong linggo mapipisa na to. So, magkalayo. Sobrang layo ng gap nila. Sana ay mabuhay tong isang itlog na to. Ayan, so napapakain naman na mabuti. Maganda yung pagbibigay ng pagkain dahil punong-puno yung crop niya. So, ito ay matik na magiging green opa. Ayan, magiging green opa yan. Sana mag-ewing siya. At sana ay maging DF din siya. Ayan, para kapag naging DF kasi yung ewing, tapos pinaresa mo ng single factor na ewing, ay lahat ng magiging inakay nila ay puro ewing. Pero, hindi lahat ay magiging DF. Ayan. So, itong itlog na to. Ayan na natin yan limliman. So, ayan ang kanyang... So, ito ang kanilang foster parent. Ayan. Isang par blue na hen. Tapos, isang green ewing split opa. Ayan, split opa. So, yung itlog naman nitong dalawang to ay nandi dito sa ating green... back-to-back green ewing opa. So, katukin natin. Ayan na, lumabas na silang dalawa. So, ito ang kanilang inakay. Ayan, ito ang inakay ng isa natin. Ayan. May kain din siya. Maganda ang bigayan ng foster parents. So, itong inakay naman ito, itong inakay, ay galing yan dito sa baba natin. So, sa kanilang anak to. So, pinagpalit ko kasi yung itlog nito sa itlog nito. Tapos, di ba tatlo yung itlog nito, yung dalawang inakay ay namatay nung napisa. Hindi ko alam kung bakit namatay, pero okay lang dahil may natira namang isa. Ayan, ito yung isang natira. Ito yung huling itlog nung itong nasa baba.
Ayan. So, ito yung kanilang inakay. Galing sa Parblue X Ewing Split Opa. Ayan. So, ang magiging kulay niya ay green. So, magiging green ito. So, magiging split PB siya. Titignan natin kung magiging opa ba siya or split opa something. Sana ay mag-visual opa line to para yung itong cock natin dito ay sure split opa na siya. Sana naman, sana naman. Tapos, ito naman ang ating back-to-back Parblue Perso. So, nandito yung isa. So, ayan, ang ating back-to-back perso. So, tignan nyo yung ating back-to-back perso dito. Ito yung cock. Ito yung cock. Ito, yan. Kasi ito yung hen, yung isang pakpak. Kita nyo, isang pakpak lang siya. Yan, isang pakpak lang. Then, silipin natin yung inakay nila. Ayan. So, di ba nung nasa, yung nag-post ako sa Facebook page natin, ay lima yung inakay nila. So, namatay yung isang inakay nila. Perfect as sila, pero hindi na namatay yung isa. Kahit naging perfect clutch yung yung itlog. So, ayan. Ito yung isa. Ito yung isa. Ito. Ito yung isa. Ayan. So, ito yung panganay. Ito yung pangalawa. Yung pangatlo yung namatay. Ito yung pang-apat. Ay, hindi, mali. Ito yung panganay, ito yung pangalawa, ito yung pangatlo, yun naman tayo yung pang-apat, tapos ito yung pang-lima. Ayan. So, may kain naman tong lahat. Ayan, maganda ang bigaya ng ating back-to-back PB perso natin dito. Ayan. So, ayun ang ating good news dito, syempre. Ayan, sa ating back-to-back lutino. Silipin nga natin. Ah, wala pa rin silang itlog. Nagmate sila pero wala silang itlog. Hindi ko alam kung bakit. So, hintay na lang ulit tayo ng mating nila. So, ayan ang ating back-to-back lutino. Ayan. So, ano pa ang good news natin dito? So, ayun lang naman ang ating paitlog at mga painakay dito sa ating aviary. So, asahan na lang natin na may mabuhay ulit doon sa mga binubuhay nilang inakay at sa mga nililinliman nilang mga itlog. So ayun lang ang ating update dito sa ating aviary. So may nakita niyo na kung ano yung mga paitlog natin dito, yung mga may itlog na at yung mga paitlog pa, tapos yung mga naglilimlim, tapos yung mga inakay. So ayun ang ating magandang update dito sa ating ibunan. Sana ay mabuhay nila yung mga itlog at mabuhay nila yung mga inakay para naman ay makabawi naman na tayo dito sa ating ginagastos sa ating ibunat. So, ito naman ang ating yung sinabi ko kung gusto niyong ibilihin yung ibon na ibebenta ko. So, ibebenta ko na lang yung ating dalawang ibon dito, ito yung dalawa, itong orange pati itong puti. So, itong dalawang to ay anak ni Maha to. So, ito yung nasa baba, itong nasa baba si Maha. So, ibenta natin sila sa murang halaga. So, itong ating green pied, ayan, lipad. Itong green pied natin ay ibibenta ko na lang yan ng 500 para lang naman makabawi ako sa mga patukan nila. So, ibibenta natin siyang 500. Possible hen to, ang gender nito, possible hen. Tapos, yung isa natin, isa, ayun. Ito. Ito naman ay isang blue pied. So, ito naman ay magiging possible cock. So, ito ay hen, ito ay cock. So, kung gusto nyo silang bilhin, ay syempre, i-PM nyo lang kami sa aming Facebook page dahil mura lang naman to, 500 to, at ito ay panigurado ay 500 din. Or, hindi, ito kasi 4 months na to eh. 4 months na, ito ay 3 months going 4 months. So, ito, kailangan pa nito ng madaming kain kasi medyo umiiyak pa. Ayan, kahit magkapatid sila, nag-aawil sila. Ayan. So, ito, benta natin tong 500 pesos. Green pipe. Hen. Possible hen to. Kasi, yung kapa niya, ang luwag. Tapos, yung kanyang size, ang laki niya. Promise, ang laki niya sa personal. Akalain mo na para na siyang matured. Okay? So, ito naman yung isa natin. Ay, bibenta natin to ng 450. Or tama, 450. So, i-pick up nyo lang itong mga ibon na to dahil wala akong
Wala ako dito Sesto Box na pwedeng ipa-deliver. Tapos ayoko lang din kasi na ipa-deliver ito sa mga lalamove rider o kaya sa mga kung anong service or carrier or courier man ang pwede nating ipadala. Eh baka natatakot lang ako, baka kasi sila, baka itong ibon natin dito na ibibenta ay ma-checkpoint. Tapos hanapan tayo ng ating local transport permit. Medyo mahirap na yun kasi wala pa tayo nun. So, i-pick up nyo na lang to. So, usap tayo kung gusto nyo or interesado kayo dito sa ibibenta natin. Pambawi lang po ito ng mga patuka. Kaya, pasensya na po sa mga nag-aantay na ipaparapol natin to. Itong dalawang ibon natin dito. Ako lang ay naman ay nalulugi na ako sa aking patuka dito. Wala pa ako nakukuha ang kita, kaya gusto ko munang ibenta muna to. Kaya abang-abang tayo sa mga gustong isa mga nag-aabang ng mga parapol natin. So, ayun. So, ayun lang naman mga kabarkada ngayong video. Salamat sa mga nanood hanggang dito sa dulo ng ating video. Salamat sa mga sumusuport sa ating YouTube channel. Mag-ingat pong lahat and we'll see you on the next video.